إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أما بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Pada mayroon mga bangsami, mga urit ni Allah, mga layparatiya ko Allah, na nalayon tano pupumang ning Allah, iyon kung mga puso tano, sulalayon kapag ikhlas, kung may tumala, agal na baka tano ay kasusuato Allah. Ikadua, nalalayon tano pupumang ning Allah, agyan ko tuwa, di tano di kang galabaka, kung mga suguan rakatano ukad ng tano Rabbul Alamin na ayad na mabuntalian na misungkad tano ko kiyang galabakaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan gano'n nami aluy tano al-ikhlas wal mutaba'a. Kapag ikhlas ako kasungkad na bidnanan makapambalag ay man na di makapambalag na upang makuha tao na mag-ikhlas ta sa giyang gotuwa galabagat ta, okay, naging mo taping ulaw ta, nakadaba makaaayon, kadaba may susungkad ko, pingulaw la Rasulullah na di kirimaan. Lagi nito mamuaw, pamako sa ta na makasusungkad ta, ko pingulaw la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, okay, na kanaba ta mag-ikhlas ko Allah, kanaba para ko Allah, lagi mo taping galabagat tao, na lagi nito mamuaw, di kirimaan. Ay, abu ka kirimaaw no Allah, kung mga amal ta, no, na mapadala mo nagigadawa ka na siya kapag ikhlas ako kasungkada ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman to na ay pagkipad manakan sa ginawakan Oriyan yan na sa tanulangon kulang wano simpayan sa gigaya itanligaturo na yan ko tuwa kubaluya o di na mababaluya maka susaksi kung mga amal tano sa dunia kung di tano di hulaulaan di tano di tiroon ay amala na roos alungan na mauri na susaksian ni rampat na hiti man to'y mala kung kita dumanakan sa ginawakan nagusak tano langon ay katiro Allah na tigina tadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin tigwalla apa makatadum kaya Rasulullah tamata-mataan na suka pa makatadum na pagkangriya na naguna kumya maratiyaya. Pag mayroon na susa kasi kung mga amal tano saya sa dunia na ayamala na sa alungan ng mauri na subun sukad ng tano Rabbul Alamin. Sulang ulang wano man babatad tano, sulang ulang wano mga katirutano, mapia anta kamarata sulang ulang wano mga galabakatano mapia mambu anta kamarata na kasasaksian na nan wallah may ilay wallah makinig wallah katawan wallah tunay katir wallah tiyana wa ma takunu fi sya'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaykum syuhudan idh tufiduna fihi. So sabi ko mana yung takatir wallah na tiye na dedin mambabatadiyo. Eh mana mambabatadiyo na barat na matatagutan sa kawang-kawangan, matatagutan ko mga palaw, matatagutan sa mga walay, matatagutan sa kaludan, matatagutan sa kalasan. Dedin na mambabatadiyo. Wa ma tatlu minhu min Qur'anin. Dedin na tigwallah pambatiaan niyo Quran sabi ko Quran na mapadroso mga kapanasbih mapadroso kaputi-puti wallah mapadroso lang wano galabakatanwa lang wano mga kapanasbih layo wa ma ta'maluna min amalin udedin na tigwallah ang ngani na diniding gulawlaan na galabak illa kunna alaikum syuhudan inun dati wallah nas kami na kasasaksian niyo to nagumaiilayan niyo to itutiyaduna fihi sa giyang utakip tunay niyo ron di niyo ron di gulalan
So sama no to na di din naman babatad tanong sa dunia, di din na pakibatiya tanong, pakitasbih tanong, taman ko, pakititik ko mga puso tanong, wallahu alimun bidhatis sudur, matanas wallah na kaipian, katawan niya, so pakititik ko mga puso. Pati pa mga katawan na to, wala yung pakititik ko puso, na inya madi katawan, hindi nga dingulaw na, nakalakalaro, na may ilaga niya, na yun na puso, paro sa libel. Di na nga nila doon yung galuhan nila natin wala nakasasakya na miyanan, may ilayam miyanan, katawa na miyanan. Yun ay karina, yun ay pagin-paginaya, makasisaksi ko mga amal tanong sa dunia na ay amala na sa alungan ng mauri. Yun ay siya babawan na kung matatagor tanwaya, katawan tanwaya, na di man na matiro tanu abatanarong kidusa. Di man na manggalabak tanu abatanarong kidusa. Ka matatangkad ko mga puso tanu wasukad ng tanu na iilayin tanu niya nakitaguin tanu ron sa mamala nakitaguin tanu ron sa kaya. Ino pa na yading beberado sa giga mga uripan niyan kakarina sa diran katawa na suwala na iilay niya sira. Ikadua dalil yung takatir Allah أتيانا وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Di wallah sekalian bu Allah iadna mga gunsiyan kung ani namigagay subus wallah iadna mga gunsiyan kung ani namigagay wa ya'lamu ma fil barri wal bahr nagus wallah nakaipian nagukatawanian sungani na matatago ko liya o lupa nagusungani na matatago ko kaludan wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha di dinatiwala araon akayo apakitayutong kulog sa lupa sa iyong tagado mo yan ang yulog inundan na suwala nakatawan yan po Allahu Akbar piray kadang na kayo sa dunia na piray mga raw na pakitayutong uman gawi na pisosyan wala katawan yan naging utang mga raw na pakitayutong nabuni mapagma la ilaha illallah Nabi Rasulullah la ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard dapat natiwala ud sa iyong kutwa di dalam lupa amadi butang inunta nakatawan wallah nagumidadakat dana ko lawh mahfuz so ngiti pagam-paganaya di na pagmaan tano kung mga katiro tano galabak tano amapiya marata na pagam-paganaya makatitigay ron masukad ng tano Rabbul Alamin na miya dan nakatano. Ikadua na so mga malaika na kasasaksian niran so mga katiro tano mga galabak tano sabab ko kini bagang kiranun wala apaduto sa tunggu nira nagugalabakiran so mipandagong katiro nati wallah ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid di wallah de napkilapi ato dila akatiro yung takatiro na malagi dumapia antaka marata kinunta na ad napakatutunggo nun wallah malaika ay surat yan ito umanimatiruta na isurat yan may katiruta sa subhanallah ini surat yan may katiruta sa sipulano na manaya-manaya ini surat yan niya kaysa na so Imam Ahmad bin Hanbal na niya sakit na niya misitaw ni Libang Kaloisa ko mga murit yan na kay mo man yan so Ahmad bin Hanbal Nagyang ko tuwa kapakatutalugdan. Kita taraluwa kapakagugdan mo. Imam Ahmad bin Hanbal sa iyong tagdan niyan na di makapargo. Pagkakira so Imam Ahmad bin Hanbal ay na pangiraw o. Na kay mo maging utamuritian at kina kay guru na taman sa iyong ka na nakapargong ka na kilis papananan. Nasagyan ko ni Imam Ahmad bin Hanbal na may kaganak rumago. Na ayan isang diyan nakapanasbih ko Allah. Usaman doon na. At na mga malaika siya gitigal bagira. So mga galabakatan, no? May katir Allah na kinakiraman katibin na ya'lamuna ma taf'alun. So ati wallah so kiraman agus so katibin nakatawan nira so ngani na diniyundin ulaulaan. Yung tagitan ni ulaulaan, mapiya, anda ka marata, langon nira na to katawan.
yuti sabab paso Aisyah karamo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya bantugi naging utataw at hinatanto miya suti-suti miya guntong naging utataw aaya din na ini penuh-penuh iyan ko record yun listaan yan record yun na astaghfirullah ya Allah rila ya kungga ya Allah rila kungga miya suti-suti ito manusia miya guto-guto miya guntong aso umay ni record yun na mini penuh-penuh na Astagfirullah niya guntong utati na manusia so ikadua tu biyuli wallah makapsir tanong sa alungan na maori sa iyang utama sa akapun kuma wallah kumaurit niya ikatlo na sudar pa akakadnan tanong hingga iya darba akakadnan tanong hingga iya lupa tapi anda kasih malinggi na giyon ka iya dadarpaan kaon sa iyong tadi nga dikatiro sama pia marata o di na dinga lubos sama pia marata na giyon tadarpaan na pasir si ang kanya ito na ikarina niya kaysa na matitimo so Rasulullah agus sa mga sahabat niya na giyon tiya Rasulullah so suratul silsalah tiyo Rasulullah idha sulsilatil ardu silsalaha katiro ito wallah tiyo wallah amay din kalinugan so lupa sa titur kalinu Allah giyan ko ta kalinu guro na isakin niro pa din wallah natin na yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arba'at wa taba'u kullu dhati hamlin hamlaha yung tati wallah gawiya kapalinu gakuliya wa lupa na ipambawa tao baiso wata iyan ada pa na mau masuk ulan nakapbawa ta iyan magwisan subay sa gingot kabagralino wataba'u kullu dhati na dhati hamlin hamlaha na kipiri kati walao baiso wata iyan na pagpirasusumiyan sa gingot kabagralino penapagalawan ko ba isa kap kebugayan niya ko wata yan ipkeranon niya nun api ang tunay niya ula-ula nasara masibin swata yan nagyuto na yung otak kapalinuga ko diya lupa na kebukaan niya na tigwallah swata yan so ikarin bitian na duulan talulan na kebugusa makapduwata sakar maging otagawi na tigwallah gazol sila ardo silsalaha wa akhrajatil ardu atqalaha utaan tigwallahu lupa sungani na matatag sa didalam sa tiyan yan utaan yan mga bulawan mga ator mga mga patid lawa matatag bagutaan yan sabi mo ka kambagita sa dunia wa qala al insanu ma laha tigwallah yung utagawin na magturo manusia antun absami aku laula yawma idhin tuhaddithu akhbaraha yung tagawi at wallah yung tagawi nagyutwa lupa na pumanutulan niya so mga tutulan na katawan niyan pamiyar Rasulullah na inisi niya sa mga sahabat niya tina at tadaro na ma-akhbaruha tiyo Rasulullah katawan niyo wanto na yung mga tutulan na gingga lupa guminiraw sa mga sahabat niya makaagang asiran Allah wa Rasuluhu a'lam tira na suwallah ang suwiye ni tituro na matao tiyo Rasulullah fa inna akhbaraha mata na tiyo Rasulullah kaya tutulan niyan na patiro niya na anta fa'alta kada fi yawmi kada wa kada patiro niya na tiyo Rasulullah asaka na pinggulaw lang ka so manaya si ikugawi o di na oras manaya yun ito tiyo Rasulullah itutulan nulupa Allahu Akbar walillahillah di nabatano kapagtulaw sa alungan na mauri kapag niya saksi na sa Allah ikadua saksi na sa mga malaika di kanirang babalari sa gagawi dondo ikatalap saksi naging ka iyakakadnan ka so pakatuin ka kuwalay ka agilang gumilang naging utalog pa na iilay ka niyan sa dayon gagawi dondo na papantangan ka niya no anto na hindi nga ulaw na Allahu Akbar ikapatap saksi na sumasa ibarat yan na mapita na alungan na isni na yung alungan na isni na masaw to yung masa na psirsi antanian ay katiro Hasan al-Basri natigiyan na ma min yawmin tala'at fihi shamsu illa wa yunadi munadi did natigo Hasan al-Basri
Agaw iya sumbangun suwalungan, inunta na mananalo aging utamasa. Mananalo aging utamasa. Tunay din ni Fir'aun, pingirawa ya na Adam, ana khalqun jadid. Hay bawa taanu Adam manusia, nasakan nakaadna ko walla abagu. Wa ada ala amalika shahid. Nasakan natigir, nasulang wala pangulawlaan ka saging ka iyagawi, saging ka masa, nasusaksi anak nag-uiilay na ka. Pagatamin minni, panamar karakan magamal, fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah, mata-mataan na sakam na di ko magundud, di ko dugsuy, taman sa alungan na mawri. Mara niya, sa lakog man susala sa mapita, sa lakog man suwarog o mapita, malagi sa ngaran, ugid na bido utuwa ka adan, wallah. Isa utuwa, ika patutap siya niyan, sumano siya ko lang, wano kateoryan ka labagaya. Ayaw mo limbusan na, kubali saksir ka tanong sa alungan na mawri. Na so kapagpupawala o mga anggaw tatano pagpupawala siran iwallah al-yawma nakhtimu ala afwahihim yung magagawin at iwallah na pumana inami baka pandamatad nami so mga musmuliran so mga moduliran yun ipakaptiroon stop talking at iwallah wa tukallimuna aydihim pakaptiro na miyati wallah so mga limayran wa tashhadu arjuluhum na saptiro ng mga limayran na pasyaksian ng mga airan Allahu Akbar patitaro so mga lima kataya pingulaw lak niya kadnang ko digo aya saksi ako sa kadnang ko dabnaranan saksi ako sa kadnang ko dabnaranan mapasa dito na kuunon so pamanayo ngari nangira so ngari Akatir Allah wa qalu li juludihim lima syahidtum alayna Patiro uniran natin wallah kung mga kubaliran sa mga anggota iran ino kami niyo pasuksi ino kami niyo pasuksi may ko sa kanang nga rin na may kasuldo ko naraka na baka doon yes isisid na kapo kasuldo na ro napunta patiro ng mga anggota so lima gusto ai قالوا أنفقنا الله الذي أنفق كل شيء Hira na, anto na ikulaw lami ipiyakatiro kami wallah aswallah na din yan ipakatiroon sulang mantama nakabayaya na makatiro dude nakaparami na kapiyakatiro kami niya dahil kontrol lami ro yuti ikalima apasuksi ang tanong niya sa alungan na mauri niya ay siya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyado niya naging kutwa ipunga magos yung kaya mga buntal na ipunga magos o di na malalakaw sa iyong kutwa apoy kung naraka jahannam na miya pamimigiran ng mga sahabat ya Rasulullah andi mo na ikapoy ka lalakaw yung kaya mga buntal tam sa iyong kutwa apoy katabi nila idua hindi mo na ikapoy ka lalakaw na dito na kumakadig po na miya kayaw yun hindi mo na ikapoy ka lalakaw niya ya Rasulullah innal ladhi amsar rijla qadirun ala ay yumasya al-wajh mata-mata na tiwallah tiw Rasulullah mata-mata na tiw Rasulullah kaswallah at ya kalalakaw niya subala is kanya niya kalalakaw nakugugun niya napakalalakaw niya mambusong mga buntalo mga urip niya sa alungan na mauri ito'y sabab o pamako ginga iyan lima ang mga saksi na mataguya o maginawa tanong para tiya tanwaya pangindog na ram tanwaya matanggad ko mga puso tano pupumimigiran tano di tanding dagdaag na betano din na kay manan ng orang ko wallah manaubat tano mamang ni tano sarila ko wallah kau ba kalukalo na mimbarat mo itano sukad ng tano Rabbul Alamin na si itan niya bakadar pa sa giyong takasorgaan na initiya lagadiyan iniprepara niya kung mga urip niya namya maratiya nagumya malaguntama sa giga dunia subhanakallahumma bihamdik ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفر ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته